What's up guys, makiuso ta nila guys no 24 bars Mark Beats challenge. Nagsuwat-suwat ko kay wa man pugay mahimo lain dire sa quarantine. Way lingaw ya. Let's go. Yeah. Yeah. 24 bars challenge suwayan tani iya sukatan sa utok kog mo epekto ba ni ako wa ko mo ari para naon no rapper. This is just a challenge, di ko feeling hustler, misuway ra kog tula sa ahong notebook, nagdali ko og suwat kay i-post ko sa Facebook. Ako'y andam nga mo dawat sa komento, trash talk bash ang tud sa kaya paninjo kay wana ko'y pakibisang pagkinsay mag-alihala kung kaya na sige, kung dili kaya uwahi kay wana ko'y panahon sa mga sige ragtabi kay kung kaya kung muguba mas kaya ko nga magtahi mga balang panggirag wagong turok gikan sa liti doble tira sa mga linya gikan sa utok nagkurente lirikong gabaga sa dila kung silbi nga balat tuno kong agianon pero dili ko matumba panahon na dili pwede ang mag-auwaw-uwaw bikil na kung bikil di ko batasang manghinaw nagsunod na puspunod sa kagustuhang mutabok baliwala dating banta kaagi kung ako'y bulok destinasyong magasubay minaubit tuwat patak tinog na nagubusog ato ng tulong sa utok ko nga namurak representing Southern Leyte ang juta ng Bisaya mudawat nigpanamay pero dili mi bala